Hello everyone, it's me Helen Share again and I'm back! Hi! Kumusta po kayong lahat dyan? How are you guys? And for today's video, isi-share ko sa inyo, kita-kita nyo ang daming papalahin dahil last night there was a snowstorm pala, and then ganito talaga ang eksena pag after snowstorm. At saka nagdadaro sila dyan guys, kinukuha niyan, at dapat after ng pagdadaro nila ng snow sa streets, dapat talaga yan lilinisin guys at papalahin para hindi siya matambak at maano na siya magahi ba? Ano magahi? At para makapasok ang car pagdating ng asawa ko, o diba, tiniming talaga nila na pag umalis na ang asawa ko at sila nagdaro dyan. My God, ayan pala sa likod guys, ang ganda no, pero ang lamig. Ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako dito maghingal at magpala. Talaga namang pinagpala kami ang nasa malalamig na lugar. Ay, tara na guys, sana samahan nyo ako. My God. Madali lang siya tingnan guys at masaya pag ano no. Pero mahirap guys kasi ano siya, i-post mo siya kasi doon sa ano kabilang dako.
At sa wakas natapos din guys. Ayan na ang effect after. Flat na siya. At of course, pag malamig ang sarap humigot ng sabaw. Ito pala niluto ko guys. Sabaw ng salmon. Ayan, tara na at mangain. That's all for today's video guys. And I hope everyone is okay. And have a good day. Bye.